So kung makikita nyo guys, may hawak akong shoes ngayon. So yung pangalan nito is VANS Volt. Yung gagawin natin dito guys is i-restore natin yung dati niyang kulay. So yun lang kasi yung pinaka-problema niya ngayon, kaya yun yung ipapakita ko sa inyo kung paano natin gagawin. And kung paano natin siya ibabalik sa dati. So kasi alam naman natin na 'di ba kapag Vans, so ganyan siya. Kapag Vans kasi medyo madali talaga siyang kumupas. So yun yung pinaka-issue ng Vans. Kaya ipapakita ko sa inyo kung paano siya ibabalik sa dati. And papakita ko rin sa inyo guys kung yung way kung paano linisan ng tama yung sapatos. Ito siya. And kung ano yung mga gagamitin kong gamit. Yes. Yep. So guys, yung gagawin natin ngayon, ito yung mga gagamitin ko, papakita ko sa inyo. So unang-una, yung towel natin, yung sabon, saka yung joy. Detergent siya guys, tapos yung brush natin syempre. Sa brush guys na gagamitin nyo, dapat yung soft brush lang Hindi kasi pwede yung hard kasi baka masira yung canvas ng sapatos nyo. And dapat warm water lang gagamitin natin. So ito siya. And so ganito yung gagawin natin muna. So, ang una muna natin gagawin is tanggalin muna natin syempre yung shoelace niya. So, ganito dapat. Kasi mas easier para sa atin na maglinis ng shoes kapag hindi nakalagay yung shoelace. So, dapat tanggal talaga. Perfect. Perfect. Guys, malinis na siya. And yung next na gagawin natin is iiwanan natin siya na matuyo. So, pamamagitan ng air dry lang kasi since wala tayong blower. So, bababayaan na natin siya na matuyo gamit ang hangin lang. So, wag niyo siya paaarawan guys para hindi kumupas lalo yung sapatos niyo. Kaya kapag naglalaba kayo dapat nasa silong lang siya. Or kung papaarawan niyo man siguro, para sa akin advice ko is mga 1 hour or 30 minutes lang. Tapos pagkatapos ng tanggalin niyo na rin siya ulit. So, ito na po siya. So guys, tapos na tayo sa ginawa natin kaninang paglilinis. So yung next na gagawin natin is pupunta na tayo sa collar. Kukulayan na natin siya din, ibabalik na natin yung dati niyang kulay. And papakita ko lang sa inyo kung anong gagamitin ko. So ito po siya lahat. Of course, kailangan natin ng tape natin kasi lalagay natin sa midsole para hindi magkaroon ng kulay. Then yung gagamitin kong pintura. Tsaka yung brush. Pati ito specific yung ganito. Kailangan nyo ng ganito talaga kasi para mas maganda rin. Tsaka pag balak nyo mag-mix-mix ng kulay, mas okay siya para sa akin. Then last po pala, explain ko lang yung pintura na gagamitin ko guys, hindi siya specific na,
Hindi siya yung literal na pintura na ginagamit ninyo pag nagpipintura kayo ng mga bahay nyo, ng simento or ng bakal for example, pati kahoy. But yung pinaka niya talaga is yung nga pang canvas siya, sa tela talaga ginagamit and din sa sapatos talaga. Simulan na natin. Perfect. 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 Perfect.
Perfect. Perfect. Perfect. So tapos na siya guys. Ang next step natin is hihintayin natin siya matuyo after 24 hours. So bago natin malalaman yung totoong result niya. Hi guys, so ito nga po pala. Ito na yung kinalabasan niya. Pakita lang natin. Tantaran. From 2 kupas tsaka sobrang dumi niya. Ngayon sobrang linis na at mukhang bago na po siya ulit. And pakita ko na lang guys yung guys, pakita ko na lang talaga mamaya yung pinakabuong buo ng simula sa kung paano ko siya ginawang ganito. And hindi ko na mapatagalin yung sasabihin ko. Yun na nga lang pala, and shoutout nga pala kay Kevin dyan, yung taga Baguio na tropa ko. Siya yung kapatid ko kapag nasa Baguio ako. Kevin Rabago. Pre. Tapos kay Maxter, kapatid ko sa Manila. Tapos, isa pa, yung pinaka-last is si Boss Howie. Ito talaga yung pinaka-idol ko, kaya nandito ako ngayon kung nasasaan ako ngayon dahil talaga to sa kanya. So yan lang guys, thank you. Perfect.